Ako sa Kuluyo mga guys. Kay Pangan. Magic Lodge. Where all the magic happens. Yung iba kasing rota, hindi po maiwasan kasi masyadong maraming volume ng sakyan eh. Tapos At least dito, hindi siya gaano karami. Ang maganda po. Saka yung gradient na ito, talaga naman may share mo sa kapadyak. Kaso lang, mga boys, pagdating dito, puro pababa. Kape ka, kain ka, kay Sir Bobot. Babayaran mo pagbalik. Akyat lahat all the way. So, may recover naman sir, pero maganda. Perfect, ano yan, perfect route. May buntag mga boys. Ang papagawa sa balay. Ski na lang mga guys. Look at that morning view mga guys. What a Baguio ride it is. Thank you. Panas motor mga guys. Paano kita ron? Chill riding. Shout out to Anton Quintos. Ikaw ton, imo gigong ipaamak ton. Imbes dito magsuri-suri na Cosburnham Park ton. Imo jugo kita gaagruta nga lisod sa Arteo Coffee Roton. Bad boy ka to na ato taga-Arteo mga guys. Coffee. Chill riding lang tayo naman tayo until lunchtime nga visa. Gaan ang chance. Okay. Morning. Let's go mga guys. Shout out to Anton Quintos. Aning ruta ha? Rutas mga kusgan sa atong sukayan. Let's go. Look at that view mga guys. Nandutag view eh. What a guwapo view. Morning po. Sabi ni tatay gulang na ba ng jogging pa? Good job tay. Rotonda hartas road mga guys. Okay. Shoot the ball Pinagbegan Park. Duta baikan mga guys eh. Duta baikan bugno kayo. Ay dito all over. Wag kayo duta. Dali na ko kasoy patag mga guys. Naka big ring taon ko. First time in history in Baguio. Naka big ring ta kadali. Oh niya ani. Small ring all the way. Duta Lugara eh. Duta Lugara. Circle Park.
Third exit. Third exit there. Time check mga guys, 6:45. Distance 7.9. Sige, nagsubida mga guys. Okay lah. This is Baguio. Ano kini mga guys? Saan mga guys? Taas naman eh. Gwapo kayo mga peso. What a view. Ang ganihan na sa eksibida. Oo. Now at 9.6 km mga guys. Nakatilaw na tag Bada. Pero ako ibawaan, balik ko dari. Balik ko dari sa Unya. So, alam mo sa view. So, may gigil sa view mga guys. Diyan na kahit mga tao. Ayan na mag-reviewhan mga guys. Oh, grabe. Ano kita pinakababaw mga guys. Taon-taon rin dalhog na tani. Hindi makajustify ang picture of visual. Pindot lang yun. Taas ano yun. Umuwi na sa bukid. Sinduta. Oh. Stop taas ah. Iwas at ang tanaw. What a view. Perfect. Wow. Ilan na karoon yung syudad mga guys. Ito sa yung syudad sad. Patong may gamay yan, nakawag na yung old over. Dito nagsuda na rin namin tao. Ngayon tayo. Parang mga tao ba? Bekel. Bekel ang lugar ng mga guys. Bekel. Ay ko Bekla mga guys. Ay, marag mo na ning padaon mga guys. Let's go down. Woo! Sige mo sa gunong. Wah! Mo din natin sa kaon niya mga guys.
View mga boys eh. Super nice. Una ako sa balik ron mga boys. Okay raman siguro 9%. 8, 9, 2 10, okay ron. Ay lang po lang 20 mintin o 20. Grabe so. Outar, good na. Sus, kamo magbakasyon bagyo pag damog bahay ko eh. Lagi nasugot misis og si nanon. Og di mo sugot mga guys, pugsa ninyo mga guys. Pagbalik mo mga guys, minute kayo. The best. The best, the best. Itogon Mountain Village, Imas Cafe. Agi lang ko tingin sa anto pero dapat sa RTO. Shout out sa daan to na ni. Barangay Luwakan din mga boys. Lahi po itong Luwakan Road. Ano barangay nito? Barangay Luwakan. Time check mga boys, 7:26. We are 17.4 kilometers. RTO Cafe is at 20 km. So I think mo na niya ang last nga going down. Hop, naapoy G's. Naapoy G's on niya. Nasa sa 10% mga boys, ang duwa 10-9. Okay ra, kagod lang ta mga boys. Kapag kagoro lang nato na grog lang. Matik na. Doon na tayo mga guys. We're at 20. Okay, we're here. Asam, piningang Rio ba? Akan na ko rin na ipagpayag eh. Okay, mga ganyan ang Rio. Because I don't do that. Morning RTO store. Okay. Wait now, RTO's coffee, please this way. Abot kita mga guys, abot kita. RTO store. Morning. Ganito. Parking. Parking mga guys. Solo ride. Morning po. RTO store. Oh, sarap mag-beer ah. Yun eh. Coffee po sir. Opo. Tapos anong pwede makain? Anong masarap sir? Opo. Banana cake. Kayo po si Sir RTO. Opo, Manong Bobot. Manong Bobot. Opo. Nandito na ako, Manong Bobot. Coffee and ano to sir? Banana? Oatmeal bar, carrot cake, banana cake, onion garlic coffee. Kuha ko sir, dalawa sir. Opo, sir. Isang coffee. Ang ganda na lugar. Freshly grind. Opo. Taga Cebu po talaga ako sir. Tapos nasa Manila na ako nagstay. Nagbakasyon kami Baguio. Cebu. Wow. Maganda naman training ground sa Cebu sir, sa Toledo. Toledo maganda rin. Oo. Maganda. Paakyat din.
Alam pala ni Sir Bobot. medyo malamig pa. Opo. Alam pala ni Sir Bobot doon. Nag-scope po kami ng Marlboro road trip. Marlboro. Oo. Tagal na yun. Freshly grind ang coffee ni Sir Bobot. Ground. Tapos espresso machine. Espresso machine. Ayun. Maganda. Galing Baguio, sir. 20 kilometers ako. Galing Baguio. Baguio City. Sa kilometer zero ng city po is 70 hanggang dito. Pero pagka lumayo ka doon, na-stretch siya. Kaya nagiging Opo. 20. Kasi baba kami konti ng Marcos. Oo. So, tama nga, mga 3. Mga 3, Hirap. 4. Hirap no, yung Marcos. Tapos nung 24, nag-Canon Road ako. Baba lang ako sa Lions. Sir Bobot, tag-iya. Oatmeal bar, tsaka coffee. Escort ng Pro. Sir, videoan kita. Okay po. Dati po, 24. Nag-start po ako ng 1996. Escort po. Escort na ng Pro. Luzon, Visayas, Mindanao. Kasi ngayon, nung medyo, pahinga, sinet up ko to, nagbabike-bike na rin sir, nag-join sa Audax. Okay. Pero maganda ang training ground dito. Opo. Bakit baba, no? Yung dito kasi, yung unang-una po yung road natin smooth para sa road bikes, para sa cycling. Yan. Tapos medyo honest din yung mga drivers. Maganda nga kasi nagbibigay yung mga driver. Opo, mga 90% alam na nila yung hindi nila pipigay yung siklista. Yung iba kasing rota, hindi po maiwasan kasi masyadong maraming volume ng sakyan Tapos at least dito hindi siya gaano karami. Ang maganda po. Saka yung gradient na ito, talaga naman ay share mo sa kapadyak. Kaso lang, mga boys, pagdating dito, puro pababa. Kape ka, kain ka, kay Sir Bobot. Babayaran mo pagbalik. Akyat lahat all the way. So, may recover naman sir, pero maganda. Perfect, perfect training ground. Kaya nga. Sir, mura pala yung kape Americano, mug size. Opo. Ito yung prices mga boys Parang may 60. Adjustments po ako ng may plus. Opo, pero kasi itong dalawa lang, ito lang ang ma-adjust. Latte tsaka mocha. Opo. Plus 10 lang. Plus 10. Yung mga nakapack yun po ang ma-adjust. Okay. Thank you Sir Bobot Yes po, welcome po sa Arteo po. Sige, sarap po. Ito yung snack muna natin bago umahon ulit. Thank you mga boys. Kape mga boys. Lami ang kape. Lami agad kape. Awag ng view. Okay. Thank you for the coffee. Thank you, Sir Ivan. Thank you, Sir Bobot. Thank you, Sir. Sir, mauna na ako, Sir. Yes, kasi may pa. Lakad-lakad pa. Thank you. Sige, Sir. See you soon. See you soon. Thank you, Sir Bobot. Opo. Guys. Mapuhag view dito Manatat sa Arteo Coffee. Huwag karoon, pabalik na ta. Shout out to Sir Bobot, Sir Bok. Salamat sa atong istoryahan ay Nindot lamig yung kape. Wow, very peaceful mga guys. Peaceful vibe. So good na mga guys. It's a long and winding road. Spinning. Bugnaw ko yung mga guys. Taligsik mga guys, taligsik.
no, kaya hindi pa tumubos. Time check 8:20. Paulit na tayo mga guys. Mga 7 km, 5 km. Basa mga daan mga guys. Natay gamay recover mga guys, downhill gamay, and then katong last ko sa bida going sa 30 kilometers, 31 kilometers. Wow, what a view mga guys. Nakakalami sa ride. Uwan lang gamay, basa ta gamay, pero okay ra din makikusog. Uwan lang, blessing lang. Bis na ba, bis. Ingon to si Sir Bobot, gikan ko noog kilometer 0 sa Baguio. Nasa kuan na daw 17 kilometers. Kaso gikan ta sa Balay, ubos pa gamay sa Marcos Highway. Mao nang naabot ta og 20 gikan sa Balay. Balikan 40, 41 o 42 ba. Kaya U-turn ko at 20.9 man. 20.9. Ano lang siya. It's the start of the 4 kilometer or 5 km climb mga guys. Let's go! Last climb ni para bangko. Then going down past Baguio City. Mga about 10 days. Ano sa Balay. Okay, buhaton mga guys. Simple kayo. Kagoron. Grog. Let's go. Ako sa kaluyo mga guys. Kay pangan. Magic Lodge. Where all the magic happens. 27.8 mga guys. Still sige pagsubida. Mga 31 eh. Gamay lang ko mga guys. Gamay lang ko, makulap sa tali. What a view. Naman ang mga climbs mga guys. Doon na natin sa laas niya. Subida. And then down na punta rin. Elevation max 1658. We are at 1631. So gamay lang kayo na antas pinakababaw. And all the way down to niya. Yan na po yung mga dilag na yan. Lampos. Perfect spot mga guys. Guwapo kay view. Silong. Okay, go home na ta. Pinakababaw na ni mga guys. Oh, namias view. Pagkalindota.
Walay uwan rin mga guys. Pero bugno kayo. Wala sa siharing araw. Ang pakita rin. Time check 9:18. Distance 31.5. So last 9, last 10. Panong balay na na. Okay, that's our ride for today. December 26. What a day. Whew. Going to Baguio City. Nakaligaw na rin. Dahil na talang dami. Let's go, mga guys. Going down. Whew, lami. Kung akong gisabida ganyan mga guys, mag all the way down sa karon. Wala lang yung hold. Kita aslan yan, kirig-kirig. Kailangan kitang sa kite hold. Oh. Pinita nga ba sa iwas basa kayo. Ay, kapasa. Malina. Bawal na kabayo itong Taning Road. Huwag magtimbay ko itong dalaning ride. Diretso! Road gate. Nisundan ka ng brake. Kaliper. Op ya. Ito yung ating forma eh. Akong pa-overtake ko layo, pero lisura pa-overtake ko man. Laon pa ayo. Making daan. So good nagkuhaan mga guys eh. Pa-overtake ko sila. Yung turn mga guys. Okay, for sure. Okay, yung turn slot. Mga guys, isa taon sila. Pamaking daan eh. Muna kung saka mga guys kanina. Wapi siya Twisties lah. Twisties. Oh. Sugunda na mga guys. Ini ang right daw ta. Para makagita o turn on park. So unang right. Kedua deh, sorry. Thank you. Udah right. Okay, down tayo mga right. Oh, banin ko ano. Botanikal. Mana pa yung botanikal mga right. Okay, pa yung botanikal. Botanical Garden. Right, take down. Ano ba pwede niya? Tawa pwede niya. Ano pa rin niya mga guys? Garden. Victory Liner. Victory Liner na terminal. Tama.
Last pila kasubida na lang mga guys. Balay na ta. Yung traffic rin. Maulit na mga tao. Dito kagis Burnham Park ha. Last duha ka bida and then we're home. Distance check 38.1. Time check 9:45. Ana plus visa nas balay. What a ride. Pinutan yung ride mga guys. Hindi makabintan. At nung nahas bagyo, pumunta ka bagyo, dam bike. Walang kayo magdarong. Kung sugtan mo, very good. Kung di mo sugtan, pamugos mo. Yun na lang ha. Short ride naman ko. Mag short ride naman ko. Wife. Talk naman na sila. Ikyas di ka nala size. Balik di ka nala size. Ay magluya-luya ha. Mga bike ha. Wala akong tape ninyo. Basta gani magbike mo. Balik ninyo sa balay. Ipakita nga Biskay. Pamusta ng Biskay. Ay mo pagluya-luya. Kaya magluya-luya gani mo. Next time hindi mo kabike. Muna pasiga-siga yung mas mata ninyo. Tulo ka kape o pata kape para musigan yung mata. Ay yun mo pagluya-luya mga guys. Pwede ha kita mga syakoy. Nakasabot mo mga guys. Muna kung pinaka-tape ninyo. Vacation ride, kapot. Lakaw na ta. Naana rin mo. Di ko lang ko kay lakaw na ta. Ulit sa mga rin. Lagot-lagot tayo mga guys. Ano siya mga murid ko siya kung nagibot ko umuliko. Takaw ta para taas kag magi, taas tagabi ro dawa. Naagad niya. Ha, muna ko tip niyo ha. Sana mo nakuha sa kuha. Abotan niyo to para iro mag kay Biskay punta ron. Tagod mga bay. Lampos na mga bays. That's fine. Lampos na. Nahan, skinner na eh. Right turn na unahan. Thank you Bagyo. Duha ta ka adlaw na ka ride. Mat salams Baguio City. Tinglaw mga bays eh. Oo. 23. Grabe kay kalawang padong sa balay. Ugikan sa balay mas grabe. Pasaka ba? Sumasyat pa tali. Bugidog eh. Sa Homewood ma-okay na yung atong December 26 special ride edition. Distance set 40.9, total ascent 1,039 meters. Sir, good morning po. Opo. Time check 9:56. Homewood Baguio. Salamat Baguio City. December 26 special edition ride. Bye. Thank you. Good health. Happy birthday, Ben. Thank you maging. Pao, thank you. Thank you, thank you. Pablo sama. Blow na ni, blow. Blow na ni.
Okay, love you. Kiss ko, be. Kiss Daddy. Happy birthday, Daddy. Ah, Yay. thank you.